Taugama Check this out. Marami ang nagtatanong kung bakit di raw matibag kapatiran ng tao gama, bakit di raw mabuwag. Ilang taon nang nagdaan hanggang sa bagong panahon, tila lalong lumalakas ang 3 gintong leon. Kapatiran kahit saan sa amin walang makakapigil. Subukan mong humadlang, ang buhay mo ay masusupil. Pagkatalam namin di mali aming tinatahak, di ko hahayaan na kapatiran ay mapahamak. Bakit di mo tangkain na kami babagsakin, at dito sa ating mundo mga leon ay burahin. Halika mo'y subukan mo at makikita hinahanap mo. Ipaparanas mo ang masakit na kamatayan mo. Tatlo labas sa lahat, pangilamin ang dala kumagat. Kahit gaano ka pakabigat, liliparin ka at iangat hanggang tuluyan ka nang mawala. Mga tingap biglang napahiya, mga grupong leon biglang bumulaga sa aking atuwala kay tumaba. Sa puso ng 3 leon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong iari, galitin mo 3 leon, handa akong makipag-away. Sa puso ng 3 leon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasanturin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Ano mang gulo sinimulan, taugama piyang siyang tatapos. Sino man magtatangka ay tuluyan na magagapos. Pagkat hindi nyo kami makakaya kahit magsama ka pa ng ilan, subukan mo na kalabanin, meron kang paglalagyan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko na nga mabilang. Dami ng kapatiran hanggang ako ay mapagbilang. Sa mababangis na leon hanggang sa habang panahon, mananatiling dumadaloy sa akin ang dugong leon. Heto na ang panahon, nabigyang pagkakataon. 1,000, isang nasyon, sila ang 3 gintong leon. Mula noon hanggang ngayon, samahan ay di na maglalaon. Iisa ang aming layon at pinagtibay ng kahapon. Maraming gustong humamon pero lahat ay nagsiuno. Mga paa namin na hinihila pero akbang pa rin ay pasulong. Sabay-sabay kaming lumalakad at hindi nagpapatiran. Ganyang kalawak at kalalim ang aming kapatiran. Sa lahat ng mga brad, taas kamay ako sa tao. Kumantay man ang aking paa, hindi ako bibitaw. At patuloy pang pagtitibayin aming pundasyon. Kailan may di mapupunta